Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kumusta ka? Hangad ko na palagi na ikaw at ang iyong pamilya ay nasa mabuting kalagayan. Narito ako upang gabayan ka sa ating unang aralin. Tandaan, makinig ng mabuti upang masigit na maintindihan at maunawahan ang ating aralin. Kung sakali mang may hindi maunawahang bahagi, maaring ulitin mo lang ang video na ito. Ngunit bago natin simulan ang araling ito, kailangan mo munang isantabi lahat ng iyong pinagkakabalahan ngayon upang mas mabigyan mo ng fokus ang ating talakayanin. Maasahan ko ba iyon? Maraming salamat. Naway maging mas masaya ka sa ating gagawing pag-aaral o talakayanin. Handa ka na ba? Pweso. At para sa unang linggo ng unang markahan, ang ating unang aralin ay ang konseptong pangwika. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang natutukoy ang mga kahulugan at kabuluhan ng mga konseptong pangwika. Sa bahaging ito ng ating aralin, ay inaasahang makikilala mo ang kahulugan at kahalagahan ng pagkakaroon ng isang wika na magagamit bilang wikang pambansa, wikang panturo at wikang opisyal. Sisimulan natin ang talakayanin sa pamamagitan ng isang usapan. Pagkilati sa isang partikular na saligang batas noong 1987 at ang tanong, Handa ka na ba? Halika na at ating simulan ang ating aralin. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, tayo muna ay magbalik-aral. Magbalik-tanaw tayo sa mga dati ng kaalaman tungkol sa wika. Ito ulit ang tanong. Ano nga ba ang wika? Hmm? Tama. Kapag sinabi nating wika, ito ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan o di kaya ito yung mga kalipunan o grupo ng simbolo, tunog, at mga kaugnay na batas upang mas maipahayag natin ang nais nating sabihin o nais sabihin ng ating kaisipan. Ngayon naman, ating talakayin ang mga iba't ibang konseptong pangwika. Ang tanong ulit, handa ka na ba? Abay halina't talakayin na natin. Matutong hayan natin ngayon sa ating bagong aralin ang pagtuklas sa panibagong kasanayan. Matid natin na napakalaki ang ginagampanan ng wika upang mabuo ang isang magandang ugnayang pantao. At sa pamamagitan din ng wika ay nakikilala ang isang bansa. Tama ba? Okay. So sinasabi rin na ang wika ay salamin at kultura ng isang lahi. Ang tanong ko ulit ngayon Handa ka na bang simulan ang ating talakayanin? Abay maraming salamat. Alam kong mahilig kang makipagkwentuhan sa pamamagitan ng isang usapan, tama ba? Halika at pakinggan natin ang isang palitan ng ideya na kapupulutan mo ng kaalaman or bagong kaalaman. At sa pamamagitan din ng pakikinig, iyong susuriing mabuti ang nilalaman ng usapan sa loob ng speech balloon. Okay, so narito ang usang usapan o isang palitan ng ideya. Ate, nakakatuwa talaga ang alaga natin si Britney. Sa tuwing dumarating tayo, kita sa katuwaan ng kanyang itsura. Oo naman, Mila, ganyan talaga ang mga alagang aso, punong-puno ng pagrerespeto sa kanyang amo. hehehe <laughs> Aba tignan mo at tag-aw-aw pa ito. Sumagot yata at naiintindihan ang ating usapan. Okay, iyong bang sinuring mabuti ang nilalaman ng usang usapan sa loob ng speech balloon. Okay, maraming salamat. Okay, so pagkatapos mong mapakinggan at masuring mabuti ang usapan ng dalawang magkapatid, ngayon naman meron akong mga hinandang katanungan na iyong sasagutan. Handa ka na ba? Okay, ang unang tanong, tungkol saan ang pinag-uusapan ng magkapatid sa dialogo? Tungkol saan nga ba? Mm -hmm. Tama, ito ay tungkol sa alaga nilang aso na si Britney. Kung gaano ito kasaya sa tuwing sila ay dumarating. Tama. Pangalawang tanong, ano ang naging instrumento upang maipabatid ng nag-uusap sa kanilang ideya? Ano ka ba? Mm Tama, ito ay sa pamamagitan ng komunikasyon o pakikipag-usap gamit ang isang partikular na wika. Pangatlong tanong, paano mo bibigyan ng pagpapakahulugan ang wika batay sa naging usapan? Paano nga ba? Mm -hmm. Okay, tama. At ang huling tanong, may ideya ka ba kung kailan dapat gagamitin ang wika? Alright. So, uh, ngayon tayo ay dumako sa mga makakalagang uh, kontekstong kailangan mong malaman at mga iba't ibang pagpapakahulugan ng wika. Handa ka na ba ulit? Maraming salamat. At narito na ang mga konseptong pangwika. At ang una nating bibigyang pansin ang mga iba't ibang pagpapakahulugan sa wika ng mga dalubhasa sa wika o mas kilala natin sa tawag na dalubwika. At ang unang pagpapakahulugan, ang wika ay isang masistemang balangkas na sinasalitang tunog na pinipili at isinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit sa pakikipagtalastasan ng mga taong nasa iisang kultura. Ito ay ayon kay Glisan sa taong isang anim na isa. Sunod na pagpapakahulugan, sinabi rito na ang wika ay isang sistemang arbitraryo ng simbolong pasalita na nagbibigay pahintulot sa mga taong may kultura o ang mga taong natutunan ang ganoong kultura upang makipagtalastasan o di kaya'y makipag-ugnayan. Ito naman ay ayon kay Pinequero noong taong 1964. Sunod na pagpap Sinabi rin dito na ang wika ay isang sistema ng mga simbolong arbitraryo ng mga tunog para sa komunikasyong pantao. Ito ay ayon kay Sturtevant noong taong 1868. Sunod na pagpapakahulugan, ang wika ay kalipunan o grupo ng mga salitang ginagamit at naiintindihan ng isang maituturing na komunidad o lipunan. Ito ay ayon kay o ayon kay Webster sa taong isang libo na raan na Sunod pang pagpapakahulugan, ang wika ay malimit na binibigyang kahulugan bilang sistema ng mga tunog o di kaya mga arbitraryo na ginagamit sa komunikasyong pantao. Ito ay ayon kay Hutch sa taong isang libo siyam isa. Yun po yung mga iba't ibang pagpapakahulugan ng mga wika, ng mga tinatawag nating dalawhasa sa wika o yung mga dalawwika na nabanggit. Sa so, mga katwid, mula sa pagpapakahulog ang ibinigay ng mga iba't ibang otoridad o yung mga tiyatawag natin dalawasa sa wika o mga dalawika, masasabi natin na ang wika ay masistema, ano pa, set ng simbolikong arbitraryo o grupo ng mga simbolikong arbitraryo, pangatlo, pasalita, ngunit visual din, hindi lang pasalita, pang makahulugan. Panglima, komunikasyon o gamit sa komunikasyon. At ang pang-anim, ito ay umiiral sa isang speech community o isang lipunan o komunidad. At ang pinakahuli, natutunan ng tao sa parehong paraan o sa natural na pamamaraan. Ito ay ayon kay Al Alcaraz sa taong dalawang libot labing anim. Sa mga tweet, itong mga nabanggit na ito ay masasabi nating mga katangian ng wika. Tama. right so dako na tayo sa susunod na aralin. Ang wikang pambansa, wikang panturo, at ang wikang opisyal. Ang wikang Filipino ay ang wikang pambansa ng Pilipinas. Ito ay alinsunod sa itinadhana ng batas sa ilalim ng saligang batas sa taong 1987. Nakapaloob sa artikulong 14, seksyon 6 na gagamitin ang Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng paaralan sa loob ng Pilipinas upang makaagapay sa akademikong pangangailangan ng mga mag-aaral. Sinabi rin dito na ito ay tinuturing bilang wikang opisyal, prinsipal ng wikang gagamitin sa larangan ng edukasyon at maging sa pamahalaan, komersyo at industriya. Samantala, nakapaloob naman sa artikulo 14 ng Seksyon 7 sa Saligang Batas noong uh, 1987 uko sa layunin ng komunikasyon ng pagtuturo ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at hanggat walang itinadhana ang batas. Taka sa kasalukuyan, ginagamit din ang wikang Ingles. Ito ay maaring gamitin sa komunikasyon at tarangan ng edukasyon, lalong-lalo na sa mga asignaturang kailangan o kinakailangan gamitan ng wikang Ingles. Okay. Sunod, Okay, ngayon naman tayo dumako sa isang maikling pagsusulit mula sa ating aralin. Ang tanong, handa ka na ba? Abay, umpisa na natin. Unang katanungan, ito ay katutubong wika na ginagamit sa buong Pilipinas. A. Wikang Filipino B. Wikang Official. C. Wikang Pambansa O. Letrang B. Wikang Panturo Ano ang tamang sagot? Tama. Ang tamang sagot ay wikang Filipino. Mahusay. Pangalawang Tawag ito sa pinagtibay na pambansang pamahalaan at ginagamit sa pakikipag-ugnayan sa mga mamamayang kanyang sako. A. Wikang Filipino B. Wikang Pambansa C. Wikang Panturo O letrang D. Wikang opisyal. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay wikang pambansa. Pangatlo. Tawag naman ito sa prinsipal na wikang ginagamit sa edukasyon, sa pamahalaan, sa politika, sa komersyo at industriya. A. Wikang Filipino. B. Wikang pambansa. C. Wikang panturo o letrang D, wikang opisyal. Ano ang tamang sagot? Napakahusay! Ang tamang sagot ay wikang opisyal. Ako na tayo sa pang-apat na katanungan. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa sa salig ng mga umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. Anong artikulo ito ng Saligang Batas sa taong 1187? A. Artikulo 14, Seksyong Pang-anim B. Artikulong 14, Seksyong Pang-pito C. Artikulong 14, Seksyong pang -pito. C. Artikulong labing apat, Seksyong Pangwalo o letrang D, Artikulong pang-4, Seksyong Pangsya. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay Artikulo 14, Seksyon, la, uh, Seksyong Pangpito. Ang katanungan. Siya ang nagsabi na ang wika ay isang sistema ng mga simbolong arbitraryo ng mga tunog para sa komunikasyong pantao. A. Gleason B. Sturtevant C. Fenocchiaro O letrang D. Webster Tama! Ang tamang sagot ay Fenocchiaro. Sino? Ayon sa kanya, ang wika ay malimit na binibigyang kahulugan bilang sistema ng mga tunog, arbitraryo, na ginagamit sa komunikasyong pantao. A. Finocchiaro B. Sturtevant C. Hutch O letrang D. Webster Tama! Ang tamang sagot ay Hutch. Para sa kanya, ito ay depinasyon ng wika. Ang wika ay kalipunan ng mga salitang ginagamit at naiintindihan sa isang maituturing na komunidad. A. Pinakyaro B. Sturtevant C. Hodge O letrang D. Webster Ano ang tapang sagot? Okay, ang tamang sagot ay Webster. Pa Ito ang pangunahing katangian ng wika. A. Buhay B. Masistema C. Dinamiko O letra D hindi nagbabago. Ano ang tamang sagot? Okay, ang tamang sagot ay masistema. Sa bawat antas ng buhay ng tao, may partikular na baitang o hagdan sa pagkakatuto ng wika. Anong katangian ng wika ang tinutukoy rito? A. Buhay B. Dinamiko C. Masistema O letra D. Arbitraryo Ano ang tamang sagot? Mm -hmm. Ang tamang sagot ay masistema. At ang dumako na tayo sa pinakahuling katanungan. Samantalang patuloy na nabubuhay ang wika sapagkat umiiral pa rin sa komunidad, nangangahulugan na ito ang wika ay A. Buhay o buhay B. Dynamiko C. Arbitraryo O letrang D. Kultural ano ang tamang sagot? Napakahusay. Ito ay buhay o buhay. Bigyan mo ng tatlong palakpak ang iyong sarili dahil sa isang napakagaling na pakikinig at pagsasagot sa ating maikling pagsusulit ngayon. Hey, ngayon naman, dahil sa iyong pagiging aktibo sa pagsasagot at pakikinig, meron akong isang uh, ibibigay na gawain na tinatawag nating papel sa reflektibong pagkatuto. Sa bahaging ito, susukatin ang iyong natutunan sa pamamagitan ng pagpupuno sa mga patlang upang mabuo ang isang makabuluhang ideya batay sa paksang ating uh, tinalakay o natalakay. Gagawin mo ito sa isang malinis na long coupon ban at ipapasa ito sa lunes o susunod na linggo. Sabi dito, bilang isang mamamayang Pilipino, nalaman ko na tatlo ang binibigyang diin sa pagpapal o pagtatalakay ng wikang Filipino. Ito ay mga sumusunod at sa unang bilang, pangalawa at sa pangatlo, kinakailangan din Bigyang diin ang Filipino sa usaping edukasyon sapagkat, sa makabuluhang natutunan ko na, okay, yun ay iyong dudugtungan. Okay. Akin bang maasahan ang mga uh, kasagutan dito sa ating papel sa reflektibong pagkatuto? Maraming salamat. At narito pa ang karagdagang gawain para sa susunod nating aralin. Ikaw ay magiging isang maagap na mamabasa dahil iyong sasaliksikin ang mga sumusunod pang konseptong pangwika. narian ang register at ang variety ng wika. Maaasahan ko ba ulit ito? Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa iyong pakikinig. Naway pagpalain ka palagi ng ating puong may Mag-aral mo buti. Huwag kakalimutang magdasal at mag-ingat palagi. Kita-kits ulit sa ating susunod pang aralin. Bye-bye!